So, ang ingredients natin para sa ating easy cookies, 2 cups almond flour, and 1/2 teaspoon ng baking soda, and 1/2 cup ng erythritol or sweetener, 1 large egg, then 3 tablespoon ng unsalted butter, and 1/4 cup ng all-purpose cream. And maglalagay rin ako ng 1 teaspoon ng vanilla. So, start na tayo. So, imimix lang natin yung lahat ng dry ingredients. So, unahin na natin yung 2 cups ng almond flour. Then, 1/2 cup ng erythritol. And 1 teaspoon ng baking soda, and mix na natin tong dry ingredients. Yan, so pag na-mix na natin yung dry ingredients, set aside muna natin. Proceed tayo sa ating wet. So, ayan na yung melted butter. Then, 1/4 cup all-purpose cream and 1 egg. And 1 teaspoon ng vanilla. Mix lang natin yan. Na-mix mo na yung wet ingredients, prepare na natin pagsamahin yung wet and dry ingredients. Ayan, so na-mix ko nag-besh yung wet and dry. Mix ko na together yung wet and dry ingredients. So ilalagay ko na yung aking 1/2 cup na chocolate chips. Kaya na bahala magtansya rito. Pwedeng madami or konti. Ayan, so imimix ko lang yan. So, ready na siya. Pwede na natin siya ilagay sa baking pan. Yan, bibilogin ko na lang siya. Or, gagamit ako ng ice cream scoop. Wait lang. Guys, yung aking cookies. Ayan ang ating low carb cookies. So, enjoy! Enjoy your sweet tooth. Cravings ba kayo sa cookies? Ayan na guys. Nagawa na natin ang ating low carb cookies. Ayan. So, enjoy your cookies guys. So, thank you for watching. See you again for my next video.